Hello guys! Welcome to my channel, Ate Ann Bicolana. Hello mga kabicolana. Ayan, eto nga at merong mga giveaway sa mga pinupunta ng asawa ko at dinadalhan ng kanyang paninda na taho. Ayan. O, diba? Merong mga regalo sa kanya ngayong Christmas. Tingnan nga natin kung anong laman nito. Ayan, ito kaya. Meron siyang mga kalendaryo. Yan. Thank you so much sa mga nagbigay nito sa asawa ko. Then, merong t-shirts. And merong mga Nissin ramen, mga noodles. Ayan, mga giveaway yan sa kanyang mga customers. At merong madaming kape panlaban sa antok. O, diba? Ang dami, oh. 12 pieces na kape. Ayan, maraming salamat sa mga customer ng aking asawa at ang babait nyo. Thank you so much, guys. Salamat sa panunood. Thank you for watching. God bless everyone and keep safe.